Mga kagis, magandang gabi po. So, for today's episode po mga kagis, ito po yung continuation ng ating episode kanina pong umaga na kung saan po hindi po tayo nakahuli ng malalaking isda. Sa totoo lang po, kung nakita nyo kanina umaga, nakahuli lang po tayo sa lapu-lapu na nirelease pa lang po natin. Then, susulkat na po natin para po naman magkaroon na tayo ng magandang content at magandang views para po sa mga viewer po natin. Gagawa po tayo ng isang content na pwede naman po makatulong or makapagbigay ng konting kaalaman po sa mga beginner po. Lalo na po sa mga nag-uumpisa ng fishing or maging angler na nag-umpisa rin po sa, alam niyo po ang angler, sabihin ko po sa inyo. Bago po ako naging angler, nag-start po ako sa bait and weight, mga kagis. So lahat po naman nag-umpisa po dyan sa bait and weight po muna. So ang gagawin po natin ngayon, ayusin po natin yung mga rod po natin na pang bait and weight. Gaya po nito. Yan, gaya po nito. Ang dulo po nito is wala na pong ceramic ring. So ang gagawin po natin dito, papalitan po natin. Meron pa po tayong isa pang ito po bagong-bago, nabasag po to. So iba ho yung size nito. Kaya ho, pinakikita ko lang po sa inyo ang tip po niya. Ibang po ang laki nito. So ibig sabihin po, mga ganitong bagay po, lalo na po meron po tayong, o nag-umpisa pa lang po tayo na mag-fishing, lagi po nating bibigyan ng importansya po yung mga binibili po natin, lalo na po ang mga ganitong akala nyo walang value. May value po to. Lahat po ng bagay na binibili po natin o ginagastosan is may value. So, gaya po nito, mga fishing rod o kung ano po maging hilig po natin, aalagaan po natin yan. So, gaya po sa nangyari dito, hindi naman po inaasahan. So, nabasag po siya. Hindi naman po sa sinasadyang nabasag. Aksidente po na during po meron po tayong nahuling is napauntugo siya. Kasi ceramic lang po yan, nababasag. So, ingatan po natin yan at kung maaari po, papalitan po natin. At yun po ang topic po natin. Papalit po tayo ng tip ng ating fishing rod. Ano po natin. At ipakikita ko po sa inyo ang simpleng bagay na pwede mo natin gawin para mapalitan to. At may mga materials po tayong kailangan gawin at ipakikita ko po sa inyo. Ang una ko po ipakikita sa inyo is ito ang ilalagay natin dito. Ipapalit natin dito sa nabasag na tip ng ating fishing rod. At ito po yung mga material na gagamitin po natin. Po natin ng epoxy. Konti lang naman po. Para po maging matibay po yung dulo ng ating tip. Lalagyan po natin ng konting epoxy sa huli na po. Then kailangan po natin ng super glue o mighty bond. Kailangan po rin natin ng lighter. At kailangan po natin ng plier o long nose. So start na po tayo. Kaya po tayo may plier o long nose pang para mahawakan natin yung dulo ng tip kasi po may pagkamainit. At gagamitin po natin to. So tayo na po. Ano natin mga kagis. Kaya kailangan po natin ng lighter. Papasoyin po natin to. Yan. Papaikot-ikotan nyo lang po yun ng apoy hanggang sa lumambot po yung loob niya. Kasi may glue po yan sa loob eh. So wag po kayong mag-alala na masusunog po yan dahil hindi po masusunog yan. Kasi po yan is graphite carbon or fiberglass. Ikot nyo lang po. Yan, tumutunog na po. Okay, kailangan po natin to. Yun. Kita nyo, natanggal na. So, ganun lang po yan. Kasi may glue po yun sa loob. So, ikot-ikotan lang po natin ng lighter para po mag-loose siya. So, ngayon natanggal na po natin siya. Ito na po yung sira. At ito na po yung ipapalit natin. Ito po ipapalit natin ngayon sa kanya. Ito po, kahit na huwag nyo na yung gagamitan ng sandpaper. Kasi po, pag ginamitan nyo ng sandpaper, ito maaari pong mag-iba yung sukat ng itong tip. Ipapasok nyo sa isa. Kasi ito po yung bago. Ito po yung bago.
po siya. So saktong-sakto lang po siya. So gagawin po natin, lalagyan na lang po natin to ng super glue. Then pagkatapos po niyan, lalagyan po natin siya ng epoxy. So super glue po muna tayo. So tayo na paglagyan natin ng super glue. So sa paglalagay po nito, dahan-dahan lang po ha. Sa paglalagay ng super glue, kailangan po ikutin nyo rin. Ito kayo mag-umpisa sa dulo. Huwag nyo na paabutin sa baba o dito sa pinagtanggalan talaga. Nilagyan natin ng konti ito. Yan. Konti lang ha. Huwag kayo magmamadali. Hindi naman agad-agad matutuyo yan. Then ipapasok na ho natin. Simple lang naman po ang pagpapalit ng tip nito. Simple lang po. Makikita nyo, medyo naparami nga yung glue. So, medyo kahiran lang natin ng konti. Para sakto-sakto lang. Kahit ito, gamit ako ng cotton bud o yan ng tissue. Okay na po. Simple lang po yan. Simple lang po. Ayan po, napata na natin. Okay. So, kung gusto niyo mas maganda, lagyan po natin siya ng konting assisting thread. Yung assisting thread po, meron po tayo niyan. Gagamitin po natin para mas maganda. Bago natin lagyan ng epoxy. Kukunin ko lang po ha. Stay tuned po. Ito na po siya. Ito siya sabi ko. Ito yung pang-assisto ko na ginagamit po. Pero dahil nga po sa atin lang naman po ito, ako rin po ang gagamit. So gagandahan po natin ang gawa. So lalagyan po natin ito. Dagdag tibay din po ito. Kung wala po, pwede naman yung sinulid. Lalagyan nyo. Lagyan natin ito para dagdag tibay. Ikota lang ho natin. Okay. Ikota lang ho natin yan. Ikota lang po natin ng mga ilang ikot bago natin lagyan ng epoxy, mga kagis. Ito po is para mas maganda, mas matibay. Lagyan po natin ito yan. Lagyan po natin ang assisting thread. Pag kayo bibili ng fishing rod nyo o kung magagastos din naman po kayo, bilhin na kayo ng maganda. Kasi po sayang po yung papalit-palit. So one time bili lang po, one time lang po natin, desisyon na ho agad natin kung yun na ho talaga. Ito po is pang lifetime yung gagamitin. Okay na po yan. So lock na po natin. Lock na po natin siya. Lalagyan na po natin siya ng epoxy. Medyo malikot po. Lalak na natin siya. Okay. Lalagyan na lang po natin siya ng So epoxy na lang po ilalagay natin. Magmi-mix lang po ako ng epoxy. Mix po tayo ng epoxy. Konti lang naman po. Hardener. Ito po is para po maging matibay po yung ating kakunti na lang po kasi lagi po kasi ito nagagayong hindi naman natin kailangan ng marami malagyan lang po natin yan. Okay na po yan. Okay, epoxy po, mix well na lang po natin maigit. Mix well. Yung chip naman po ang epoxy kaya may tibang chip lang naman i-apply. Okay, sa pag-apply po nito, i-round down natin. Tama lang. Huwag natin sasagarin kasi baka kumapal. Tama-tama lang. Ikot lang.
Ikot lang. Hindi na po na yan. Marami na yan. Ikot-ikot nyo lang. So, mamaya may pampantay po tayo dyan. Okay. Kung medyo nalagyan nyo na siya, ang sikreto ko dyan para pumantay, tubig po. Babasahin po lang ito ng konti. Sa unang konti ng daliri natin at i-apply po natin. Tubig lang. Tubig. Tubig lang po yan. Hindi naman po yan didikit sa inyong palad ng madali mo matanggal po yun. Okay. Pantayin lang po natin ang konti. Kaya po ang tip po ng ating fishing rod, iingatan po natin yan kasi napaka-importante po nito mga kahagis. Okay. So, hintay na lang po natin matuyo. Okay na po. Gawa na po siya. Agis, magandang hapon po. So gawa na po yung ating tip ng ating fishing rod. Ito na po yung sira na tinanggal po natin ngayon. At ito na po yung bago na pinatulog. So hindi po natin to pwedeng pwersahin kasi sariwa pa. At ang ginawa po natin dito para po hindi siya magdikit, nilagyan natin siya ng stopper na tape po dito para hindi siya babagsak ng gano'n. So sa ating pong episode mga kahagis, sana po may natutunan po kayo at may nakuha po tayong idea. Para sa akin na naman po to. Para din po sa mga viewer po natin. Kaya po ginagawa to. Para po bawat content po natin may laman po. At maraming pong salamat sa mga viewer po natin. Kung mapapadaan po kayo sa Kahagis TV at medyo mapanood naman po, tapusin nyo rin. At kayo po sana mag-like or mag-subscribe and para po i-follow nyo po yung ating mga latest video sa ating Kahagis TV content. Well po, ang pwede ko po masabi sa inyo, ang fishing po is very subjective. Kanya-kanya po tayong angler at kanya-kanya po tayong preference. Yan po ang pwede ko masabi sa inyo mga Kahagis. So maraming pong salamat Kahagis TV po sa susunod po muli sa ating episode. Kahagis TV po.